guys! Welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa ilalabas kong videos. So ngayon ay ibabahagi ko ilan sa mga useful shortcut upang makatulong at mapabilis sa paggamit ng Excel na hindi na masyadong gumagamit ng mouse. So, keep on watching! Thanks for watching guys! Sana may natutunan kayo sa videong ito. At kung gusto nyo pa ng ganitong videos, comment down below. Huwag nyo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe for more videos. Bye!